Hi mga kajackers, uh, welcome po ulit sa aking channel um, Jacobal Trades, Master of None At kung bago ka pa lang sa aking channel mga kajackers Huwag naman kalimutan i-subscribe And then uh, share my video, like And uh, hit the notification bell Upang magiging up, uh, updated tayo sa mga video na aking i-upload mga kajackers So mga So mga ka kakrosswind ko ang gagawin natin ng video na ito ay tungkol sa ating uh, uh, brake pads ng ating Crosswind. So sa mga beginners na gustong i-DIY ang trabaho na ito, panoorin nyo ito. Pero bago natin umpisahan ka Jackers, ay shout out nga pala muna kay Laya Sir JC at kay Sir uh, Rick, Ricky Reyes Maligaya dyan sa Gemilus Auto Supply sa pinagkukuha na natin ng piyasa at ganoon din kay Mr. Melchor Mel dan sa Iron Auto Supply. So shout out sa inyo. Ah napakadali niyo kausapin pagka bibili kami ng piyasang mga mga mekaniko. Kaya salamat sa inyo. So tara, umpisa natin. Ah close up natin para kitang-kita. So ayan mga kajakers, uh, madali naman ito palitan ang brake pads itong crosswind. Uh, meron lang tong isang meron lang tong tornilyo dito sa 14 mm ta sa taas wala naman. So yan lang naman luluwagan natin. Yan ang tatanggalin natin actually. Yan tanggalin natin siya. And then ito slide up lang. Yan i-twist lang pala. Twist natin up. And then, hindi mo natin tanggalin. Kasi, ka-jackers, uh, kung sakasakaling wala naman kayong ano, wala naman kayo siklam, uh, yung ganito, pang push na itong, ano, piston, papasok. Kasi, kailangan kasi ito natin i- Pasok itong piston mga ka kajakers sa loob. Kasi umaatras na ito, lang naman itong piston na to Umiipit dito sa brake pads. So kailangan natin siya i pasok para pagpalit natin ng brake pads kasi ang brake pads makapal na kajakers eh. So ang mangyari niyan, pag makapal dalawa, so pagpasok natin yan uli dito, hindi na magkakasya So kailangan i-balik natin yan. So kajakers kung wala kayong siklam ang una ko ninyong gagawin, tatanggalin lang muna tong isang brake pads. Yan, tanggalin lang muna to. And then ibabalik natin siya uli. Kasi yung mangyari dito si sikwatin lang natin to. Itong piston, ito panikwat, kung meron mas malaking ganito panikwat yan isisikwat lang natin siya dito and then hilain natin siya dito sa ibabaw para masikwat siya pabalik na ganon pero mas maganda kasi ka jackers ay nakakabit doon sa ilalim habang sisikwatin natin para sigurado tayo na ano na hindi masira yung isang bolt dito sa itaas so ibabalik natin siya iurong lang natin konti doon Then, ibalik natin siya wala na yung isang brake pads ka jackers tapos ibalik din natin yung kanyang bolt para sigurado tayo na hindi siya kahit hindi mo na ano hindi mo na sikipan yung bolt basta pakapitin mo lang siya isagad mo lang siya and then iatras mo lang siyang konti yan so pag atras niya ka jackers nagkaroon ng awang yung ilalim so yun na yung time na sisikwatin natin siya dito yan sikwatin natin siya yan, para umatras. Yan, umatras na, oh. Yan, oh. Ayan, umatras siya, oh. So, yan. Tapos, babaklasin natin siya uli. Dinangat natin. So, yan. Umatras na siya, oh. Ayan, hindi ko na lang sinagad kasi para maipakita ko rin yan kung mayroon tayong siklam. So, kung mayroon naman tayong siklam, to mas ma, mas ma, mas mabilis, mas maganda. Para mabilis ang pagpasok ng piston tsaka mano talaga yung masagad na sagad. Pero kung wala naman, yun nga, sabi ko kanina ka Jackers, eh okay lang yun. So yan, tingnan mo oh, na kung makita sa video yung piston habang tinutulak yan, umaatras siya. Hindi masyadong makita tanggalin ko na lang. Kitang-kita talaga. Pwede namang hugutin 'to ka Jackers, yan. So 'yan. Ayun. Pag natin ng ganyan. Yan, aatras na yan. So 'yan ka Jackers. Pantay na pantay na siya. So tanggalin natin siya uli, yung siklam. Yan, pagkatanggal, so ayos na. nakaano na, pwede ka na magpalit ng brake pads ngayon. Yan. Yan, gagamit ka lang ng flat screw. Sick what? Yan. Tapos tandaan mo ito ka jackers, itong ano, itong sensor niya, ito yung tail-tail tab. Sa baba yan, kabilaan, pag nasa left side tayo, nasa left side tayo ngayon, ng brake pads sa harapan. So, nasa baba itong mga sensor niya. Kasi itong gamit nito ka-jackers, -ka pag nanipis na mas husto yung ating brake pads, kaya kung papansin na nito, nakaganyan ito dyan. So, may lagpas siya ng konti. So, mangyari, yung itong rotor disc natin, sa side yan dito sa lata na to, dito sa sensor. So, magpuproduce siyang napakatinis na ingay, na tunog. So, mamunotis mo agad na ubus na yung brake pads nyo. So, yun mga kajakers, yun lang. Tandaan natin, nakaganyan. Baba ito. And then, itong mga anti-rattle sheet nya, kailangan din natin yan ibabalik kung sa, dun sa bago. Yan kajakers, o, oh, ganyan ng ito yung bago. So, kung ang ano, nakaganyan yan, parehong nasa baba yung ating itong sensor. Tapos, lihain lang natin ng konti ito. para malis yung medyo magaspang sa ano pinaka outer niya. tapos yung mga ganito ka jackers yung sa mga anti rattle niya, lalagyan natin ng kaunting grasa yan yan lalagyan natin ng kaunting grasa yan ingatan nyo lang na hindi malagyan yung ano yung itong rotor natin baka dumulas Tsaka yung mga anti-rattle na ibabalik natin. Yung oh. anti-rattle sheet na ito. Yan, may butas yan, may butas to. Dito, and then meron din dowel dito. So isusuot lang yan diyan. Dalawa to patong to eh. Ah, uh, wag ka yan yan. So eh, ganun lang siya, then to may slot din dito. Yan yan isa pa patong. Tapos papasok doon, i-press lang. Yan. And then, ito, lagyan natin natin kunting grasa yan. Sa so, soyan, ikakabit na lang natin yan. So, yung mga kajakers, gano'n lang. Insert, tapos yung ilalim, pisilin mo lang tong konte bago pasok na gano'n. Ayan, pag ganyan. Ayan, nakalapat na. So, ganun din tong kabila ka jackers. Tandaan mo lang din yung dowel. Pasok. Yan, tapos salpak lang din. Yan. Salpak, salpak, na. Then, lagyan natin ng konting grasa dito sa lalapatan ng piston. Dito rin pala ka jackers, kailangan lagyan natin ng grasa ito. Kailangan kasi yung caliper natin maglaro maglalaro yan siya kasi kung hindi yan maglalaw ang caliper natin yan yung dahilan ka jackers pag dito makapaglaro yun yung dahilan kung bakit minsan eh, hindi pantay yung kain ng ating mga brick pads minsan kabila naubos minsan kabila hindi makapal pa ganon yun ang dahilan kasi itong caliper natin eh, ay hindi makapaglaro yan tulak ng tulak yung piston sa kabila yung kabila ay hindi hindi na iipit hindi mauubos kaya ganun din salpak na lang natin siya uli since ito nakapasok na magkakasya na yan yan din pasok natin uli din ito tulak na lang din natin to. pati ito ka katmari magrasan uh, magrasahan din natin to. Kasi dapat ito naglalaro din to. Ngayon no. Diga uh, isprehan natin ng ano lubrikan sa ilalim. Yung ano, yung penetrating, diga at saka langis. Pwede rin namang tatanggalin tapos grasahan. Pero ito hindi pa naman talaga actually stuck up to. Si gumagalaw pa naman siya. Yan, lang natin siya. So, yan. Kakabit na natin siya. Yan. Din yung bolt. Ibalik natin. Lagyan lang din natin ng konting grasa. yun pala mga kajakers bago natin gamit halimbawa bagong brick pads ang ikinabit na natin nagpalit tayo kasi ganito rin naman gagawin sa kabila bago natin patakbuhin ang sasakyan kajakers be sure mga kajakers na ibubumba muna natin yung preno bobomba muna natin kasi itong piston, umatras kasi yan. So malayo yan dito sa brake pads. Malayo pa yan. Isang tapak, dalawang tapak, tatlong tapak. Hindi pa makakatulak yung brake pads yan. Hindi pa makaabot yung piston. Kaya kung halimbawa natapos ka na magkabit, tapos sa uh, digla mong patakbuhin ng kajakers, eh, maaksidente ma ka pag tapak mo ng preno yan. Walang kapit yan. So pagkatapos ng kabit na ganito, tapos ano, uh, magkakabit ka na ng gulong, ayos na lahat ready na siya. So, bubumbahin mo muna yung preno ng maraming beses hanggang titigas siya. I Start mo muna uh, yung makina, then bomba mo hanggang titigas yung preno. Pag tumigas yung preno, ibig sabihin nakalapat na yon, so pwede mo nang gamitin. Yan ang tandaan ka, Jackers. Delikado, maraming na aksidente sa ganyang, ah, uh, ganyang, ano, sa uh, sistema. So, huwag kalimutan yung kajakers. So, yan lang naman kajakers. Pagkatapos nito, wala na. Okay na. Ikakabit na natin yung gulong. Then, tapos na yung kabila ganitong ganito din naman ang gagawin so maraming uh, salamat ka Jackers sa uh, inyong pagpapanood sa aking mga kagrupo dyan sa Isuso Crosswind FB Group so maraming salamat sana ay may uh, natutunan tayo sa mga beginners sa mga gustong mag DIY sana may natutunan tayo sa video na ito so maraming salamat mga ka Jackers God bless